Magandang araw mga boss. Sa video na ito ipapakita ko kung paano ko ginawa yung toilet ng mga pusa namin. Alam ko kaya mo clinic ang video na ito dahil parehas tayo ng problema. Kaya kung gusto mong makuha ang idea na ito, panoorin mo ito hanggang dulo. Ang sukat ng ginawa kong butas mga boss ay 6 by 6 inches. Ang sukat pala nitong backdoor niya mga boss ay 65 by 74.
centimeter. Hindi ko na-videohan yung pagkabit ko ng yero sa backdoor mga boss. Ang ginamit ko dyan ay puro ritaso lang na mga yero mga boss na pinagdugtong-dugtong. Sa pag-align mga boss, ang ginamit ko lang dyan ay bar level. Ang taas nga pala nito mga boss ay 9 na patong na hollow blocks. Kaya ganito ang design niya kasi para umihip man ang hangin, hindi basta-basta babalik yung singaw sa loob ng bahay. Ang sukat nitong tray mga boss ay
50 by 56 cm. Oh, ayan, tapos na mga boss. Wala nang problema sa paglilinis. Dito na lahat sa labas gagawin. Salamat sa panonood.